ano di atay ka? Bayaran ako. Eh? Libre mo ako. Diba? Ikaw nga yung nag-ano magtatato eh. Oo. Hindi ko gusto mo magpatato. Ako tapos na. Mayroon sa Alchon, tuldok. Sa, sa kamot. Kamot. Tuldok. Sa wrist, ano, wrist. Ang rosaryo, nilagay niya sa paa. Saan? Lang. Eto. Ayan. Di yun na lang sa'yo kung gusto mo. Wala ka kasi yung sabi. Masagwa. Kasi nga cross. Marawin mo na ako. Oo nga pala, sa'yo mo uwi ka na. Nagkahanap pa siya ng design niya. Gawin mo kaya ito. Dapat pulot ni ko dahil. Itim lang. Hindi ko na yan. Ano, paano sila niya? Kulang. Ano ko na yan? Ha? Ako naman ko. Ino mo? Ako magkapula. Ibuksan namin mo ng tato. Wala mo na. Wala kang tato sa paa. May tato ka ba? Meron siya sa paa. Meron dito sa baba. Ay, angklet pala. Grayish. Ano ka mo? Black. Ayun na naman yung naririnig kung ano. Gaaray. May alas mo siyang punan. Kaya ko yun. Hindi ka pala ko naman. Medyo may isa. Hindi may siyang Hindi kasi. Uy. Biyaran mo ako ah. Gusto mo ba? Yung oras ko hindi. Gago. Yung oras ko magastos mo. Ulul. At least nakapagala ka. Hindi ako gumala. Hmm? Hindi ako gumala. Punta tayo ng expo. Punta tayo? Oo, ako na. May box na ikaw lang wala. Maghanap ako ng maganda pang design. Dito lang naman ako. Alam mo na yung bahay ni ano. Lapit-lapit lang. Kaya nga sabi ko nga sa'yo, malapit lang na sa ano. Ikaw lang makakapag. Wala pa ako nakita ng tato. Nadamping na ha? Oo, ginagawa na. Ay, hindi ka naiyak ka na. Pinatawisan ka ba? Huwag Ano, naiiyak ko. mo ko tatawa.
Dito kumikita. Ito mas naman.
Oo, kung hindi ma-shirt ka. Mag-shirt ka.
isang model. Hindi oily lang yung mukha ko. Ano siya din, hindi? Kanan?
Na? Nandito sa tibli pa ikam. Tani? Pa ikam. Higit-higit na. Hindi. Dito na. Ang mekanik niya. Higit ka. Ang kita ni. Sky blue higit-higit. May green na. Hindi green ito. Mga green pero ang yellow. Ako di black. Aman.
kurang tayo.
Malapit na. Malapit na kaya, no? Tapos na. Diba? Ang bilis na. Sa Ito sa bulso. Parang hiniwa-hiwa. Hiniwa talaga siya. Ano pinanggagamot mo sa tato? Ano? Fusidin. May fusidin ako doon cream. Mas maganda kasi. Kaysa basil. Diba? Pag mahal mo, ipatato mo. Naghiwalay, pabura mo. Oh, pag naghiwalay, pabura mo. Ganun lang yun. Sayang pala. Madali lang yung palitan yung pangalan ko yun, di ba? Hindi bubuuin na yung heart. Oo, bubuo yun. Ganyan, pag naghiwalay kayo, papabuo ko yun. Ngayon lang yun, siyempre, para ano. Wow, natakot ka na. Sa karaya. Dali na, magpatulog ka na. Tuldok lang.